Good morning mga kanunmakayas waray. Best waray-waray cha-cha. Music maestro. This is Zombie Mini Studio. May dainagi, mahusay nga babae, mahamis ang lips, kukakula ang body. Inharani ko nga na ko na discovery, nangalipwakan kilikili. May daliwat ibab makahamis ang bayon, simple na pamormahan di sinti pagkitun. San pagkadumin duwa kung bibisitahon, may puro bit-bit na buyugon. Ano marani na biktima aksan pagkita ko sini, may dasinandik sa akon nga kasiksi. Ang kasabot ko nga maunan swerte, paglingi ako kay lalaki. Walay ang swerte sa mga babae, perdi at dali. Ano ba ini? Maupay siguro, diri ang mamili. Basi ang swerte, ano marani. Mr. Abdul Labrador, our major sponsor. Thank you, sir. Yes, thank you, sir. This is Zombie Mini Studio. Waray ang swerte sa mga babae, permi ang dali. Ano ba ini? Mahupay siguro, diri ang mamili. Basi ang swerte, ano marani. Basi ang swerte, ano marani. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. This is Zombie Mini Studio. Ang dingiya sa dugang ang buong. Ikaw ang sulod sa nakong kasing-kasing. Ikaw ang rason nga ako nabubuhi. Ikaw nagiya sa nako pag-igugma. Kung mo'y dila nga ikaw mahangiw, ano kumako di mo malusog. Ika'y
Zaldi Mini Studio.